CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, it's Sunday edition ng ating programa, HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ayan, kararating lang natin dahil galing sa event in Masbate City. Mission to help restore the health of people. Maraming salamat mga taga Masbate na pumunta sa ginawa natin na free health consultation dyan sa CMD Center mismo, NAB Wellness Center in Masbate City. Okay? Kung may yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. Oo, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot po riyan. Lalo na yung may mga, may mga laboratory result doon kayo sa CMD Bicol. And by the way, meron pa pala na isang event dyan sa Bakakay, CMD Center mismo in Bakakay, Albay, free health consultation po ngayong Sunday mismo. Opo, March 30. Dyan sa CMD Center in Bakakay, Albay, 8 a.m. to 3 p.m. O mga taga Masbate, mga taga Bakakay, may oras pa kayo. Ngayong Sunday na mismo yan, March 30. Oo, yan, huling hirit yan na mga event. And of course, comes April, eto, nakalatag na yung event natin, mga taga Camarines Norte. O yan, andyan uli ang inyong lingkod, April 12. Opo, April 12, 9:30 a.m., Yusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Please attend our health symposium. And the following day, dandiyan naman tayo sa Labo. Free health consultation, health symposium yung gagawin natin dyan sa Labo. 9:30 a.m. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Yan po, dyan mismo ang inyong lingkod. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyo pong intayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD centers. Our products are tried and tested po. Yan, kaya ulit-ulit binabanggit ko, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. So ano pa po ang iniintay ninyo? Prevention is always better than hospital bill. O, di ba? Alin ang saan nyo gustong alagaan kayo? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? O, di ba? Kami po sa labas ng ospital. Habang maaga, ano man ang mga health problems ninyo ay pwedeng matulungan basta maagapan po natin. Okay? So anyway, yan muna ang announcement natin. Oo. Sa Legazpi, yan. Anyway, busy-busy muna kami ngayong darating na week kasi reporting time. So medyo tayo. Pero open syempre. Oo, ang ating center. May mga mag-aasikaso naman lagi. Usually kasi ang pag month end, busy kami sa report. Pero may mga staff ako na mag-handle po sa inyo. Hello kay Ma'am Inday Pateno. Yan. So, sa inyong lahat, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya,
Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. O dun sa mga magtatanong, open ba ang CM Resantor in Legazpi ngayong Sunday? Ay, opo naman. Basta pag nandito ang iyong lingkod, syempre ako yung duty. 9 a.m. to 3 p.m. po pag Sunday tayo, ha? Pwede kayo pumunta sa, we will serve yung mga nangangailangan ng product. Opo, pero walang check-up, ha? Pag Sunday, ay serve ko lang yung mga nangangailangan ng ating produkto. But of course, hindi lang good health ang sinishare natin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Good health, good business. Anong gusto nyo? Financial freedom. Pag sineryoso nyo ang negosyo ni Health Code International, free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa kalusugan. No, yan. Our power trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested na po yan. And also, sa mga maraming tao na hindi na regular magdumi, oy kayo dyan, na hindi kayo regular magdumi, ano gusto niyo ba magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, ano pa, almoranas, dahil hindi kayo regular magdumi, nakusubukan na ang ating CR Juice. Magsi-CR talaga kayo. Mas maganda po yung pag-absorb ng nutrisyon kung malinis ang ating mga colon at maiwasan na magkaroon ng colorectal cancer, colon cancer, o ano pa man ang mga cancer dahil maraming toxins sa ating katawan. Available po yan sa atin. CR Juice. Magsi-CR talaga kayo. And sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, napakasarap na kape. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, nako, palitan nyo na ng HCI coffee. Dahil ang ating kape ay alkaline because mayaman siya sa minerals at napakasarap niya po. Okay? So, yan muna. And syempre, pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. So, hello kay Sir Jun Magbuo. Yan, ulitin ko mamaya Basta mga taga Bakakay Albay, kaya nyo pa makapunta. CM Center in Bakakay Albay. Free health consultation po dyan ngayong Sunday na mismo. Opo, ngayong Sunday, 8 a.m. to 3 p.m. CM Center in Bakakay Albay. First come, first serve po tayo. Okay? Now for the meantime muna, as usual, mag-play ako ng mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. O iba-ibang amazing testimony talaga. Pero eto, pakinggan po natin siya. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention ng Health Code International, and this is nationwide. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito, mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag, aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaca, Quezon, isang OFW. Bali, 8 years in po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCI BIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari. Unang-una, nung ako po ay galing sa abroad,
So pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung kolesterol. So talaga sabi ko, bakit ganoon? Kasi nga nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So yung balikat ko, halos yung kamay ko hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi. So bali na introduce niya sa akin yung HCI CMD, yung CMD product at parang so binasa ko muna, so nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So sinearch ko sa sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala ng mineral ng ating katawan. So doon nagtry na ako. So 10 drops 3 times a day sa 1 glass of water. So unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko parang lumakas yung pakiramdam ko at mga ilang araw, parang yung nararamdaman ko ay yung pananakit ng aking balikat, ng aking braso, so nawala na. At yung pagiging acidic ko, parang nabago. At isang araw, yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 a.m. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng dede. So mga 4 o'clock po yun in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita at nangihina ako, sabi niya. So ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating power trio, yung CMD, yung CBF, saka yung Supreme Diyos. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes gano'n ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung yung tatay ko, namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang, nawala na. So sabi ko sa isip-isip ko ay, siguro matutulungan ito ng produkto ni Health Code International. So yun, take ko po sa kanya yung Power Trio product po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay, so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng ng Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya. Tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice. Tapos nilagyan ko pa ng lemon. Yung juice, yun yung tinitake niya sa umaga. In 3 weeks po, so himala. Sabi ko, amazing product. Bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko. Kasi nga, napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Thank you. Ayun, di ba? Ang ganda ng kanyang kwento. Actually, karamihan sa amin, lahat yata, nag-join dito dahil may mga sakit kami. Opo, siyempre ay napatunayan namin na napakaganda talaga ng ating produkto. Kaya naman kami nag-join at nang na-prove namin na napakaganda talaga, ginawa namin yung negosyo, spreading the good news para makatulong sa mga tao. Doon naman kami binless talaga ni Lord. Kaya doon sa mga taong naghahangad na sana magkaroon ng hanap buhay, magkaroon po ng negosyo,
Ay nako, join us. 21 years na yung ating kumpanya. Actually, mag-anniversary na naman tayo comes June. Opo, somewhere in Iloilo City. Ayan. Oo, pero ito, pakinggan nyo ito. Bihira ko itong ma-play na isang